Sharon Cubita ninyo, viral na naman. Nag-viral si Tita Shawi kay kung ano-ano ginapanghambal. Pero ang sis na ito nila. Pagka-chismisan, syempre manamyawanay kita. Mga taga Coronadal, South, Cotabato, may ngadlaw sa inyo. Tani ka mo naman sa mayo ang tangan. Kag madamo yung salamat sa inyo nga paglantaw. Kag pagpadayon nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid, kamudera. Tita Shawi nag-viral naman kay kung ano-ano ang mga ginapanghambal. Ano ning hambal niya? Why? Tell me why. I gotta fight for my song's rights as well as Willie Cruz rights who wrote it. It cannot be. Di dapat sinisira ang isang classic. Basta tayo ang at may urig. Oh please. We have not allowed you to use our song. Please stop. Nakakaawa naman ang kanta namin at nakakahiya. Sharon Cuneta, singer and actress, March 10, 2022. Amo ng statement ni Tita Shawi. Sabihin ko sa una, okay lang man. Kaya siyempre iyain na kanta. Basta siya hanggang pa nag-iya, pabay siya. Pero sang nabasa ko naman ang reply ni Panelo. Oh Diyos ko, Tita Shawi. Doon naglain ang imong ulo? Kaya mo ning reply. I'm sorry she feels that way. Senator Panelo niya. It's one of my favorite songs because it reminds me of the great lengths I took to care for my late son, Carlo, who had Down syndrome. I honor him each time I sing the song. I was just trying to entertain the people who took time out of their busy lives to see and listen to us. I don't understand what's so offensive about that. Salvador Panelo, senatorial aspirant, March 11, 2022. Di bala? Di bala yung sakto ko? Oh, Diyos. Kung gani ko, ready na ka mo pong ko, plasta pa mati. Kaya mo na itong pag-istoryahan. Kaya nga Una. Sa una kay Sharon na namian ako sila sa iya. Kanami sa niyang mga kanta. Kanami sa niyang mga pelikula. Damo pa siya sang lalaki sang una. Sang una, megastar siya. Subong. Nga nag-megastar na siya. Ayan mo. Ikaduha. Kabalo ka mo kung anong malain niya kombinasyon. Pinakamalain niya kombinasyon. Menopause kag politika. Ikatatlo. Sa mga piyesta, birthday, kasal, bunyag, hindi na pwede take home. Pakantahan sang balutin mo ako, hindi na, kay iban na ina siya. Iba na mga kanta ni Sharon Cuneta. Ako naghambagid ako, hindi ako magpasilabot basta politika. Pero lately, sa akon nga nabatian, sa akon nga nakita sa mga balita, lock in ang akon nga Vice President. Kag wala sang iban, kundi si Mayor Sara Duterte ang botohon ko sa akon pagka-Vice Presidente. Basi pa lang. Ay hindi. Kaya sigurado kita kung madaog siya. Kag kung siya ang magdaog, ipakakastanan nga kanta ni Sharon Cuneta sa videokihan. Kapiling ko'y mga